si Marang Helen eh. Hi, good morning. Pizza 4 na sa John. Nana ko og Alicia. Nana ko sang utang na tawhan. Kamusta? Salamat Lord. Daghang salamat Ginoo. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Hanggap tagtos ng hangin dong adlaw. Nana ko sa tukmaran. Nagpaladyo ko dahil sa bulang hujan kaya nalap sa tayo dito nag-saryo. Manam din sa tayo doon nakadingag masuguro mo. Ako dahil sa kapayasan o bulanguyan. Ipagyapong kuron kapangguna kay matukuron og buhi ko. Magseminar ko sang buhi ko. Kay parang mahamal niyang proseso ang pagpakurente. Daghang salamat di ay. Daghang salamat kay bawa na magkinsa mo. Kanang kanunay tig subaybay sa ahang video kung adlaw. Salamat kami yung tanan magyapon paabot na lisbay mingaw kay wala may tao sila na mas ay sa dagto og si Lixie og si Aliana wapos Mama Alits si Ali wa pa ni uli si Terito apasliti morning mong tanan urada Dina urada Kanyiti Saliti good morning Jit Pindusa good morning Bilma Makabalo, good morning. Kamusta naman mo? Good morning mong tanan. Sana. Papa, muni anak ni Azoy Bunso. Nananisbay. Ani kasbay pa doon no? Sila ka? Ani na po nisbay kay arong nay kaban sa liyan ng siliksian kay si Aisa narbaho man kuno na. Maghimo ko ni sa ijang channel. Kasi may mong channel mo? Angan. Sa may nga mo? May Christine Burato. May Christine Burato kuno ijang channel. Lilianin dog idong para. May Christine Burato. Oh, May Christine Burato kuno. Mag-vlog na ni siya sunod adlaw. Subscribe ninyo hanin pag umangkon. Bunso ning Azoy Burato. O ni Marites Nukalan. Kuan maning bata Nagbalhin-balhig po dyan. Kaya ijang nanaman siya duhay mama man duhay mama. Ijang Mama Marilon, ijang Mama Marites. Bao kasi ijang Mama Tinood. Bitaw joke. Mama ni Ja Marites. Mama Marites. Mama ni Ja Marites. Anhin na si Ja Miskwila. Grade 7. Grade 7. Bantay bitog. Asa na pagka? Basig manguyab na pagka? Di. Bitaw anhin ko na Miskwila nisbay. Kay tabangan ko lang gasto anis kuan kay daw-daw man kay tuwam nilang bayas del monte. Anin nisbay sa pa sakon. Kaya basig na po yung motor na ijang Uncle Roy man muli walay trabaho dyan na sa Angelito anhin na yung mag-service ni Ja injaw ganis putlong kampon na po yung service sa bunggo no na bunggo injawa pag binutan bing ha basig manguyab na pagkag sadyo sa ikurso ni mukhaan bitaw Flight attendant. ha? Flight attendant. Unsa? Flight attendant. Flight attendant ni mukhaan sana all magbinutan burato ni ha aning pag umangkon pililianin ninyo kay basin na ni makahimo ni channel nung sunod adlaw kay mag-vlog na sa kay waylaing lingaw ila mag-uban ni Lixian og si Aliana mao ni anak sang suon nga laki na ni may suntos Manila suoning Jumar na gwapa bitaw na tisay lot sang papa sana all bingbing okay boss nga tinuod ang sabot bingbing ra na sa bayan kaya naman ko na sa sabihang naabtan katuning ulit ko rin ngagi wali man sang video kaya manidia si Ja yung graduate man si Ja grade 6 dito sa Del Monte kasi nang sabong ni mo Si Mama. nga to ate Aisa Yan to. ha? Mabalik i-upload Abo ni Ja. nga to yung ate Aisa yung papa Wa. sagilaman yung papa kaya yung kakaglaing mama bitaw sige na Bing pagminitan Bing ha bye-bye kuno Bingbing. Guwapang bata buyag bangas nagdengeg. Guwapa bitaw ni na. Sana all mao man gida sa ospital nila kuan. Tiri. Sa Sirimuli. Sunod si Mana pa ko. Nakita na sa kuan daghan nakita ni mo sa vlog nila. Pero karon pa ka nakabay sang vlog. Sige Bing. Bye-bye guys. Bye-bye guys kuno na dyan guys. Magmura ko goan. Channel sunod adlaw. Sana all. Bye. Nasa kate. Kapadas na haning kuaon ro no. Kuiton. Uhag kapayas.
May salinsana hurot. Doon, wanay buwang bunga buongon. Hala. Unsa Lucy? Uy, salamat. Lucy. Kanto pa ng alas 12, kiti pa ni Uto. Sa punuan ah. Puno ang kuwain. Bridget Gadzo. Hangat. Hangat. Ay, hindi ako. Ang kapayas pero hangat. Ay, hangat ko eh. Ito kabukang nakuha. Ah. Yang hangko. Basta anis bukid libre jud tanan, libre kamunggay, libre kamuti talbos, libre og bulanghoy, libre tanan res buhol, asin og asin bitsin na laman-lamas may palitan og bugas. O pwede pag di ka mo kagbugas, kag bulanghoy og kamuti, nilunaw buhay na. Survive na ganis atang nataran. Muna magamingaw og anis, yutang natawhan. Kay malibre tatanan. A few moments later. Saron, kaya may igagaw dagto sa nung Pilipi. Pautan ko si Jar. Ito maraginot. Ano mas azoy, ni surrender na. Bukan pemanday ini. Ano ni spray. Maduling kaning uwan. Pwede na dikado mo dagka. Kung na po yung managinot kay wastiri diha. Wastiri sa liti. Daginot. A few moments later. Building nga gasa, sabitan kuno wire. Sa simento pod usa. Punuan. Sa punuan rin matlukat. Hubungan ko no, ibig ko daw ng taas lagi. Tawag mo kayo, anak?
kuno kay manungkit mga kabaw, sa panaliha, ay lando na lagi, mula sulay, lampas sa tulay. Mayan, matulog ko dito kayo, sila na. Unsay balaod, sir? Ha? Araw na maka? Ngano tayo na suba? Suba na ah? Ha? Kwente. Hayag na. Suba na di ay, suba yung ba? Para sa para makabaw kung sa mga balaod. Dito kasi kaya ako, natutulog ka ng mga informasyon na nalabukas mo, hindi nahibaw ta, pinalala ka, di ba? O, kung sa ba na inaabaw, na natin kuwinti, Wala. kung sa ba kayo ba, nawa sa suba, wala ilain. Appliances. Appliances, tanang kasi sa appliances na. Kung sa ba iwan, Balaod, sir. Balaod sa buhay ko. natin TV, di ba no? Electric chair. Bago mo niya ang Israel, sabi ko, nagkakul dahil na, musultira ka, gawa sa kaya na diya. Mahal ko na, kahagoy. Ako man yung utang. Ano? Di ba? Yes. Yes. Hindi karon. Ano sa? Sawa pa lang mga tao, tukurin hindi mga iso ko, nanan tayo mga utang daan. Yo, dili. Oo. Tunda, sa mga tao na ka, halos ngayon na kasi mga na, ang tasa, ang tasa, kulit-kulit. Dahil nagdama naman ako may kwarta. Ang tasa naman na ito sa kwarta. Dadahan mo ito, wala kasi kumuha na ito, makaamit ka mga utuloy mo. Ano? Monday. O yun nandito ba? Pero huwag ka naman yung unang dikagpunan. Pero mahirap ka mag-ubilang sa day. Ano no, kumama mo na lang kung palit mo. Lagi ka, ano na yan? O wala ka ba? Di ba ka, Turman? Karon, siya kasi insurado. Ito sa mga milisod ka ang bata kayo, mga kwarta. Asa ito po yan eh. Ang yan siya dali, eh, mamita na yung kwarta. Di ba may ang ibaya ka na kayo mga kwarta, hindi ka eh. Magsure niya, alis. Kaya naman lagi kayo ako mga pinag-development eh. Pero kung magkukuhan, magdadal-dal eh. Kasi kwarta na ako sa social media. Nalihanan may balik ka ka ng kahalong na pang-video ng ano na tabay trace ko ka na ako ng sa gularan. Ba't ginawa mo kasi utang, balik pa rin. Ginawa mo. Kung mahal ito, mas makakituan yung mga tao eh. Nahihilo ka na. Ako mga apel mo kung nahihilo ka pero kitagaan mo mga t-shirt. Kitagaan mo. Kung napon sila mahirap ng mga bawa sila kami. Siguro. Kasi may mga sakit na nila. Sulat. Kasi wala nang sulat dahil. Ano? Ano ba? Makaibaw na ka ng puno yung sulat na kakaiba. Tuwingan mo sa mga sulat system. Ang nila. Nagkakululong eh. Pagbuhat sa kurang na ito sulat drive lo eh. Pagbuhat ka. Mamihan na na sulat drive lo. Isunan na na sulat drive eh. Ang makauga na sa ating buhat. Ini kaya adilaw sulaman. So, mga tanah na karoon na, dahil sulat sa una, wag pa. Wadlaw. Kasi kaya ito ba, ito, mga nagkakalawa. Kaya sulat na siya naglaw. Sa manila, sulat na dumiyan na karoon pa. Solar panel. Kaya namin po, mga na yung mga basis panel. Nung hindi na lang magsulat, di maguganas panel, kung pwede sulat. Kaya daw. Yes? Kita kayo magkasabot na dahil. Wala sulat panel. Karong kasyuso naman, nagani bateri, ilabot na yung buluan. Pwede mo pinag-iibuhan. Pwede mo matod sa mga yung buluan, pwede mo. Ano mo na ulit? Ano mo nalit na iba may tulog na pala, ilabot na lagi. Pwede mo na yung buluan. Agak sa ulit pa, mga sa gano'n ng mabuno, kung ano din mo buwan. Buwan, bago na kayo buwan, huwag ako nililit, kung karoon pa ito na. Diba, mati-distract? Hindi na kasi buwan mo na mga nagawitang distract mo na. Buwan, kung mo, apa yan? Kung kanauna ako sa gusto na dinit, kung bukaw-bukaw na ka na, i-testing mo na, sa mga tirahin yung kulit din.
magdaan si Kuwinta kay bayan. Wala ako mga ito sa mag-init. Yes? Basta din pagkabaan. Usahaya sa mga tao, bulutan tao, mataparan kami. Pero guba na gano'n. Kung pati nga kami sa mga tao, hindi na nagmamahal. Ano? So sa unang panahon na soon, sa Republic Act 63, si Training Minister ng soon ng bala o kung magkapunta o sa kakahin sa gobyerno na dinala ng National Verification Administration. Gusto na? Karoon ko pala ko kanino? National Verification Administration. Karoon ko pala mo? Okay. So kaya National Verification Administration na soon sa unang panahon, hindi ko rin siya mahatag o franchise. Hindi ko rin mahatag o franchise ha? Sa mga dapat po mga kapitalista, sa ulit,